years old ako. Seriously, I've been a school president for many years now. Ito lang, ang dami kong pinipirmahan. Bawal kay stampa dyan eh, pirma. May pirma sa preschool, pirma sa grade school, may pirma sa junior, may pirma sa senior high school, kurong-kurong na lang ito. Sabi ko sa staff ko, bakit ba ang dami kong pinipirmahan? Hirap na ako. It took me days just to finish pirma. Sagot ng staff ko, Sir, kaya kayo maraming pinipirmahan, marami kayong estudyante. Ay sabi ko, dugami pa sa pirmahan, dugami pa. Because most of the time, what you think is curses are actually blessings. Sus, mga bata sa balay, sabat pagin kayo. Sabat, mga magtutos mo, sabat. Nanong sabat sa balay? Tanong niyo ulit sa akin, Yano? Yano. Kailangan mo yung mga bata. Pag nawalan na ang mga sabat sa parang na bago, hahanapin mo yan. Tapos, ikaw na lang mag-isa, kakapi ka, hanap ka, asa na ba itong mga sabaan, mga bata? Ikaw na nagkikilala. Bakit na mo isang saba? Kaya sila saba, kasi may mga bata. They're your blessings. Pag nidakok na sila, dito na lang sa kwarto. O pag kumakain kayo, kamusta ka na? Mga bata, nagkagusto, kamusta? Ay, mami, nag-spend ako. Sa bakit kaayo. Kaya pag hindi na yung sumasagot, okay. Mura to? Kamusta na? Yeah, okay. Asa pa to sabang na bata? Anong hilong naman? Dako naman kumain. Gongsong balis. Ang mami ko, ang kulit. Nanam ko ng Bisaya sa makulit. Ang pakulit. Pangutana, pinitext, sikoma siya city for 14 years. Alvin, anong nangyayari? Alvin, nagtoka daw sa Cagayan. Please send me photos. Please tell me stories. Please send me videos. Minsan na-pressure na ako, nag-meeting pa kami. Oh, but tell me what's happening. Oh, pagkauman, pagtaon-taon, Alvin, nagtanaw ko, nanood ako sa iyo. Please send me videos. Please send me photos. Mapahinga lang ako bukas. Alvin, I'm so excited. Ang kulit. Sige, padala sa mga video, sige, padala sa mga litrato. Ngayon, wala na akong pinapadala ng video at ng mga litrato. Wala nang nangungulit sa akin. Tanong mo bakit? Bakit? Nawala naman siya noong January. She lost the battle to cancer. And the Lord called her. And what I would give just for someone like her, ulitin-ulit ako. At sabihin sa akin, Alvin, mga litrato, Alvin, istorya, Alvin, video. What I thought was a curse was one of my biggest blessings. Kaya habang nandiyan dyan, inaakala ng curse, embrace it. Pag nawala yan, you will discover that they were your biggest blessings. Amen? Amen. Hindi mo yung katabi mo, curse or blessing? Alam niyo ang tawag dyan? Anong nga ano? Ano? Blessing in disguise. Pakpaka na ito. What are you proclaiming? Joy, peace, abundance, or negativity, confusion, scarcity? Depression is a big term and issue. Mental health has been the biggest issue nowadays, especially during the pandemic. I'm not going to talk about that. You understand that. But my guess, please forgive me if I'm wrong. I also did some research, of course. Kaya kung pirmita sa social media, kung ang babasahin natin, panay lungkot, panay galit, that will be our world. That will become our reality. At ikaw, magdugang ka pa sa negativity? Magdugang ka pa sa hatred sa social media? Ang tao sa social media karon 24 hours, hindi na mga tanaw sa TV, hindi magbasa ng dyaryo, ng radyo, hindi na. Sa social media, what are you reading there? And what are you proclaiming there? So much bashing,
So much hatred. Ang mga tao nag-aabang na magkamali ka pag pipiestahan ka. Pag may maganda ka namang ginawa, pinost mo, ay, hambog. Maintindihan. Ako, nag-post ako ng mga namimigay ako sa tao. Nag-post ako ng mga gospel. Ay, dagang mga likes. Pero mayroon pa din magsabi, oh, pagkas bulong sa Ginoo. Pero hindi marunong magpagupit. Ang dami nang nabibless sa kwento ko, yung buho ka pa nakita. Naghahanap tayo ng pang-aaway. Naghahanap tayo. Why don't we just celebrate what's common, what's peaceful, what's joyful? Are you proclaiming hope, faith, and love? Or are you proclaiming despair, doubt, hatred, and apathy? I'm going to say this again. I'm going to scream it from the top of my lungs. What you proclaim, you claim. Everybody say that. What I proclaim, I proclaim. I claim. I claim. Define kanina ni Brad proclaim. Kung hatiin mo pa yan, I'm a teacher of philosophy as well, and linguistics. Ang pro, i-forward din mo. Ang claim, pwede you assert, or ang kunun, di ba? When you win a prize, you claim it. Kaya, what do you put forward by words is what you will claim imong maangkon. Let's see that slide, please. Everybody say again, what you proclaim, you claim. What you proclaim, you become. Pag madali mo, anong una mo? Salamat sa Ginoo, buhay ako. O pag mandali mo, sus, Lord, dito ka ay. Nagdana akong utang. Trabaho, lisod. Lord, dito ka. Gawas ka, traffic, sus, Lord, dito. Cagayan, Pilipinas, traffic. Lahat na lang negative. Pagpasok mo sa trabaho, ang boss mo, ay nako, ito na naman yung boss ko. Lord, dito ka ay. Masama yun. Pag uwi mo, traffic ulit, sus, kaluoy, masalsal. Matutulog ka na lang, i-reviewhan mo tanang, mga kaluoy na. Kahit mo, pati imong damgo, luoy ka. Hulaan ko ang buhay mo, hulaan ko. Luoy ka. Kinsa na kingon? Ikaw. So what you proclaim, you claim. What you proclaim, you become. Now, am I telling you to tell a lie? Pero hindi naman lagi kong utang. Wala lagi kong kwarta. Lagi ko'y sakit. Sa akong inon. Oh. Remember one moment? And now, let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich. Kung sa manisbut doon mo, tinutulungan tayo mamakak. Tinutulungan tayo magsinungaling. Huh? I'm weak and then I'm strong. I'm poor and then I claim I'm rich. Ipadayon ninyo. Because of what the Lord has done for us. Binuon nyo na, ha? Grabe. Hindi ko kayo tinuturo magsinungaling. Sabihin nyo kung wala kayong pera, wala kayong pera. Ngayon. Pero bukas, darating na. May Diyos ako eh. Kung may sakit ka, sabihin mo may sakit ka para gamutin ka ng doktor. Alam ka pumunta ka sa klinik, ano sakit mo? Wala, namasya lang ako. Pumunta ka sa klinik. Sabihin mo may sakit ka. Pero may sakit ka ngayon. Pero bukas, magaling ka na. That's how you proclaim it. You tell the truth of who you are, but you claim your God who will make your life better. Amen. Alam niyo, there's one word that will make a big difference. Yet. I have no money yet. But next week, a huge money will come to me.
I may not be well yet, but sooner or later, my Lord will heal me. I may be sad and depressed. Acknowledge that. Hindi mo sila acknowledge mo. Yes. But sooner or later, you acknowledge that you will get out of that depression because God is the God of joy. God is the God of hope. God is the God of redemption. Amen? Amen. What are you proclaiming? And mind you, you are not just proclaiming to yourself. Yes, proclaim things for yourself. Why? Because again, what you proclaim, you become. But also because what you proclaim will affect others. Lalo na kung leader ka, lalo na kung tatay ka, lalo na kung nanay ka. Bigyan mo tatay ka, sasabihin sa pamilya mo, Loy, ganda, Loy. Pag-iisipin ng mga anak mo, Loy. Leader ka, papamitin ka. Pamitin ta ka kay Loy, tangtanan. So what you proclaim to yourself, you also proclaim to others. And believe it or not, proclaiming to others is not a suggestion. It is a command. Ta-da! Matthew 28, 19 to 20. It's called the Great Commission. Everybody say, Great Commission. Great Commission. Ano yung commission? Ano yung ano? Ano? Pag malaki ang kita mo, may commission ka. Pwede rin yun. Pero mas gwapo ang commission sa Biblia, hihimayin ko ulit. 9 mission, kauban ka sa mission. Kaya ikaw, ka-commission. O kinsa ang 9 mission? Ang mga apostoles. 3,000 years ago, before Jesus ascended to heaven, sinabi niya, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, teaching them to obey my commands. And surely I am with you always to the very end of the age. Kinsay gisugo sa Ginoo, mga apostoles, mga disipulo. Pero wala naman ang mga apostoles, mga disipulo. Kipasa, kinsa na mga gisugo, kitang tanan. The Great Commission is for everyone to tell the world of God's commands. And they're mostly commandments of love. And if you're a Catholic, for those of you who are non-Catholics, we love you. Thank you for coming to the feast. Can we clap our hands for them? There are some. Thank you. But if you're a Catholic, know that it is also an instruction by the Pope, by our religion, by our faith. Pope Francis says, we read, by virtue of their baptism, every Catholic is called to proclaim what? The gospel of Jesus, a mission which cannot be separated from the Catholic Church. Are you Catholic? Yes. And you have a calling to proclaim to yourself and to others. And again, our preachers here wonderfully put in that you don't need to be a preacher or you don't need to be a theologian to proclaim. Brother Stephen wonderfully put it. Sometimes, or most of the times, all you've got to do to proclaim is to connect. Everybody say, connect. Connect. Yun lang minsan ang hinihingi o madalas na hinihingi. You connect with one another. You connect with God and connect you with others. Pero paano tayo magpo-connect? Lalo na sa mga batangon karon. Kanina, in-announce yung Cagayan, and some of the youth here were so excited. Pero lisod lagi. Again, I've been a teacher for 40 years now. Pahirap ng pahirap ang makipag-connect sa youth ngayon. Noon ang mga bata, mga magulang, mga teacher, ay, isang sut-sut mo lang. Imong anak, bisang tuwa dito sa mauli na, uy, si mama. Tawag na. Sut-sutan lang ka sa mamang imo. Uy, karon mahurot imong wala yung uli.
bata, ay, mahadlok sa teacher. Tanawan lang ka, ha? Si ma'am, tatawag ka. Karon, ha? Luluwag na yung mata ng teacher. Ang teacher ngayon ang takot sa bata, baka isumpong. Nag-graduate kami, ganda sabi ni Father Pao sa amin. Sabi niya, are the youth lost? Or did we lose them? Why? The world runs so fast. Noon, ang mga artista, ang tagal na sikat. Ngayon, yung sikat ngayon, next month, hindi mo nakilala. Noon, yung cellphone, 1 taon, 2 taon, sikat. Ngayon, yung pinagaya mong cellphone, 3 months lang, may bago ng model. Ang hirap makahabol. Kaya nawawala tayo sa komunikasyon sa mga bata. We get lost. Eh, yan pa naman ang mahalaga. If you want to communicate, if you want to connect, and proclaim, especially to our young ones, this is the most urgent time. I'm not going to talk about the issues the world is facing now. It's scary. I'm a parent and a teacher. It's really worrisome. Noon, alam mo kung anong tama at mali. Ngayon, tama ba yan o mali? Ang sagot sa bata, depende. That's why we need to connect to the youth. Gwapo ang imong istorya, ma. Gwapo ang imong pulong, padre. Gwapo ang imong mensahe, preacher. Pero kung dili ka makakonect, matulog lang sila o mag-iPad lang, mag-iPhone. We need to, kaya ako, again, teacher ako, preacher pa. Meron akong anak na millennial, meron akong anak na Gen Z. Kailangan alam ko mag-connect. And most of the time, the first way to connect is to speak their language. Are you getting me? Ay, yung unang nakatanggap ako ng LOL, LOL. Sabi ko, sumagot ako, LOL ka rin. Sus ko. Yung pala, masaya pala yun. Sabi sa akin, Dad, sabi ng what did you answer? Binabastos ako nito. No, that means laughing out loud. Ano ba? Sumagot ako, laughing out loud ka rin. If you get lost with the language, you'll lose them. Kaya ako, kahit na baluktot ang Bisaya ko, baluktot ang Tagalog, halo-halo ko. Sometimes, the first way to communicate is to enter the world starting with the language. Sige nga, game tayo. Pwede? Game, ha? O Tagalog ako, palakpak kayo kung naintindihan nyo. Kung nakakonect. Tapos ita-translate sa English, tignan nyo kung nakakonect yapon. Tapos may magta-translate sa Bisaya, makasagot ba mo sa Bisaya? Kasi pili. Tingnan natin kung ano makakakonect. Pwede? Tatawagin ko yung anak ko. Baka hindi nyo alam, yung nag-worship, anak ko yun, si Ayo. Tagalog ako, i-Englishin niya. Tinista ito eh. Tagalog ako, Englishin mo anak ha. Tingnan natin, makakonect. Tapos dapat sa dulo may mag-Bisaya. Tingnan natin kung ano yung talagang mas makakonect. Mayroon bang volunteer na ita-translate siya sa namin sa Bisaya? Volunteer! May volunteer tayo. Volunteer ka? Magkakilala ba tayo? Bigyan nyo nga ng mic ko. Okay, mic ko. Ha? Ay, salamat. Grabe volunteer ka, may mic ka kagad ah. Hello. Maayong gabi, kanatong tanan. Oo. Ngayon lang tayo nakita, no? Mukha. Parang kamukha mo yung kapatid ko na Medina na kagawad. Pero sige, nag-volunteer ka man. Doon ka sa dulo. Pakpa kayo ha, kung napitin mas nakakonect ha. Tagalog, English yun no? English. Huwag nyo dadaanin sa pinakadwapo ha. Tapos, Bisaya. Okay, Bisaya. Bisdak. Okay, Tagalog. Ganito mag-connect. Magandang araw sa inyong lahat. Mabuti ang Diyos, kaya mayroong magandang mangyayari sa ating lahat.
Good day to all of you, and this is the day. Tagalog. Nakakulit ba ako sa inyo? English. Good day to all of you. This is the day that the Lord has made. That is why there is something good that will happen in your life. Bisaya. Maayo. Maayo ang kinabuhi. Ang haba ng sinabi namin, maayo na. Maayo. Ganun lang. Sisi, okay. Nakakunik naman kayo, no? Sabay, sabay. Ay, no. Ito ang araw na ginawa ng Diyos. Tayo'y magaganap at magdiriwang. Today is the day that the Lord has made. We will rejoice and celebrate. Bisaya. Kalipay. Yun na yun? Mora ito. Okay, basta nagkukunik. Okay na. O, last. Purihin ang Diyos sa kahit taas-taasan ang kanyang pangalan, ang ating bigyang kapurihan. Praise the Lord, our God. Lift him up to the heavens because he deserves our praise. Bisaya. Himayaon. Himayaon ang Ginoo. Anak pa kanyo yung kapatid ko, planted ko yan. Alan Barcelona from Medina, Misamis. Thank you, kawan. Pahit ka na ng Alvitas dito. Pero ayo, kanina paano ako pumasok? Pumunta ba kaagad ako dito sa stage nung ako'y tinawag? Hindi. Galing ako sa tao. I preach at the Bay Area where Brother Bo and I preached. Well, shoulder to shoulder. He's in the morning and the afternoon. And for many years now, I always do that. I come from the people. It's not an act or a gimmick. That's a proclamation, a statement that I first enter that word and bring it here. And most of the time, I sing. First of all, because I really am a singer. I am from Police Records. But music is such a powerful connector. Kaya, bago ka pa magtingala kung sa maging speaker, mag-addict na yan. Kaya pag kinantahan na kita, bumaba na yung depensa mo, nalingaw na ka. I'm giving you secrets as a teacher, as a connector for many years now. Kaya ako, lalo na ay pag nag-concert kami ay sa mga schools, ako puno ang mga gymnasium. Halimbawa sa Lourdes, ako, nandito yung pinsan ko from Lourdes College, balik-balik kami dyan. Eh sabi ko sa inyo, ang mga bata ngayon, pag sinabi, uy, may retreat, uy, may recollection, ako, magtatago na ng mga cellphone niya, maglalaro na ng mga ML yan, mga mobile. Pero pag nakita na lang yung mga tinawag dito, biglang mga, uy, mukhang adik ka ito ng mga rocker. Agad, lalo na kung kakanta kami. Kaya, tingnan nyo, nag-research ako palagi ng mga kanta ng mga millennials. Kasi yan ang pang-connect ko. Talaga yan? Oh, diba? Connect ako sa mga millennials. Nag-research ka? Yes, di ba? Okay, ha? Pwede ba natin sampulan? I-try natin kung nag-research talaga si Iba. Millennials. Okay. Mga millennials dito, make some noise.